Confirmed. Okay pa rin kami. Oh my God, ang hirap i-blend. Sobrang tapang na ng itsura ko. Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Meron tayong bagong makeup brand na i-review today, which is yung Spotlight Cosmetics. Sa Instagram, spotlightcosmetics.ph sila. Correct me if I'm wrong, pero I think this is a sister brand ng Everbilena. Again, correct me if I'm wrong ha, kasi nung dumating itong PR package sa akin, nasa paper bag siya ng Everbilena or EB Advance. So, let me know. Medyo mahal siya na version ng Everbilena. Ang kanilang endorser is si Jane De Leon. Who do you want to be today? Wala, ako lang. Primetime Liquid Foundation, ito yung pinakauna. At ang price niya is 495 pesos. Medyo mahal siya. Kasi yung current favorite ko na foundation, which is yung L'Oreal Infallible Fresh Wear, parang mas mura siya. Pero ito is 50ml. Ganito yung packaging nila. It's black na classic matte na black yung box. Parang okay lang. Parang straight to the wall. Pero parang kamukha niya kasi yung packaging ng FS. Diba ganyan din yung FS? Okay. In total, they have 4 shades. Ecru, Suede, Vanilla, and Nude. Ang meron ako is Ecru. And I think ito yung lightest. Plastic yung lalagyan niya, guys. Ha? Ayan, plastic yan. Meron siyang, anong tawag dyan? Ako, nakalimutan ko na yung mga terms. Okay, meron siya, ano, isi-squeeze out mo lang siya. Medyo thick siya. Oh, I forgot! Magmo-moisturizer muna ako, okay? Soothing gel, Lux Organics, aloe vera, and snail, my favorite moisturizer slash primer. According sa Shopee, ito daw, foundation na to, full siya. Blendable matte liquid foundation. Lightweight, long-wearing formulation. Glides onto the skin for a natural, flawless look. Provides medium to full coverage. So, yan ang malalaman natin maya-maya. Naku, parang maputi ito sa akin. Kinakabahan ako. Okay, try muna natin ang brush. Dito muna tayo sa isang side. Hindi naman siya ganun kapaputi. So, ina-expect ko super puti. Eh, pero maganda yung coverage niya, sis. Mm. Yung amoy niya, mabango. Very faint yung scent. Okay siya sa brush, ha? Alam niyo, nag-oxidize siya. Kanina, nung una kong ginanon, maputi. Tingnan nyo, lumalabas yung pagka-warm tone once na mag-oxidize or medyo tumagal na sa skin. So, tingnan nyo yung coverage niya. Dito kita-kita yung redness, yung blemishes ko. And ang ganda nung finish, para siyang airbrushed. Alam niyo, naaalala ko sa kanya, para siyang yung Sea Fresh Wear. In fairness, wala akong nararamdaman na lagkit. Itetest din natin siya mamaya kung nagta-transfer kasi alam ko naman yung mga pangangailangan natin ngayon. Naka-mask tayo lagi, di ba? Sana medyo okay siya pagdating doon. Okay, sa kabilang side, itry natin siya using damp sponge. Yun yung pang-apply ko. Actually, maganda siya kasi isi-squeeze out mo lang. Nasi-squeeze naman yung kanyang bote. Pero I don't know, parang sa price point niya, parang I expect more dun sa packaging. Parang medyo, pag tinignan mo siya, hindi siya mukhang 495 peso sa akin. Kasi meron mga foundation na, di ba, hindi mo ina-expect. Uy, ganito lang ang price niya. Pero, di ba, yung O2O, di ba, bongga ng packaging, pero murang-mura lang. My thoughts lang naman dun sa packaging. Kung gusto niyo ng full coverage, mas maganda yung brush. Pag sponge kasi, di ba, ina-absorb niya yung foundation. So, parang mas natotone down yung coverage. Okay, so ayan na. Ayan o, nakikita ko yung difference o. Kung gusto niyo talaga ng mas pakak yung coverage, brush ang gamitin nyo. Ah, may 100 peso difference sila ni Infallible Fresh Wear. Ito, 495. Si Infallible Fresh Wear is 595 pesos. Try natin tong si Primetime 2-Way Powder Foundation. Ang nice niya. Ang ganda, ang presentable nitong pressed powder nila. Pero alam niya naman ako, hindi ako alagamit ng pressed powder. But gusto ko siyang itry. Since it's two-way, pwede mo siyang gamitin ng wet. Tama? Diba? Pag sinabing two-way, pwede mo siyang gamitin na wet yung sponge mo, tas idadab mo dito as good as foundation na siya. Parang liquid foundation when you apply sa face. Pero this time, gagawin ko siyang pang set. 5.6 grams siya. Tama, Everbilena Cosmetics nga. O, oh, diba? Nakalagay pala dun. Confirmed. Sister brand siya ng Everbilena. Let's try. Medyo darker to than my foundation. Parang hindi to mag-work sa akin, sis. Ayun o, oh, medyo darker siya dun sa foundation. Pero grabe na, ha? Nagdadagdag siya ng additional coverage
Sobrang ang perfect na nung itsura ng skin ko dito. Lalong nag-mattify yung face ko. Oh, hindi ko na tuloy gusto yung itsura. Oh, nakikita yung wrinkles dito sa aking laugh lines. Ayun. Okay naman siyang powder. Ako, kinakabahan ako para sa aking oily skin. Pero hindi ako maggagamit na ibang powder. Ito lang. Para matest out ko rin siya. Magdasal na lang tayo na sana hindi ako mag-oil up kagad. Moving on, doon na tayo sa ating kilay. Mega hit eyebrow pen. Ito lang yung ating pangkilay dito. Wala nang iba pa. Medyo mahal siya, ha? Compared dun sa ginamit ko nung nakaraan na Everbilena na 60 pesos lang. Ito yung itsura niya. Parang hindi ito mag-work sa akin, sis. Ano siya? Ayan siya, oh. Pang-drawing ng buhok. Tingnan natin. Try natin, ha? Alam niyo pong finishing touches ko na lang siguro to. Parang hindi siya mag-work sa microblading. Mag-eyebrow pencil muna ako. Tapos pang-touch-up na lang natin siya sa mga panot na area ng aking kilay. Chiren! Ayan, ang ginamit ko is yung EB Advance Perfect Eyebrow. Ayun, binalikan ko siya ulit. Na-miss ko. Pero in fairness naman, nag-work pa rin siya sa akin after all these years. Okay pa rin kami. Sana all. Okay, try na natin siya. Kasi ito yung area na parang medyo panot sa akin. So, tingnan natin kung pwedeng gayahin yung brow hair. Ay, pwede. Pero kailangan very steady yung kamay. Okay, pwede naman, kaso medyo mahira. Parang sobrang lambot kasi nung tip niya. Alam niyo yun? Madali mong mapakapal eh. Ayan, oh. Sobrang lambot ng tip. Mas gusto ko yung parang matigas, kagaya ng Deviant. Maganda yung sa kanila, yung ganito. Kasi trident siya. So, tatlo or apat. So, hindi trident yun. Apat. Merong apat, pero kasing tatluhan. I think yung tatluhan is kay palette kung hindi ako nagkakamali. Mas gusto ko yun kasi mas less room for errors. Yung ganito, isa lang. So, medyo mahirap siya kasi pwede kang magkamali. Anyway, I think pass ako dito. Mas maganda kung pencil talaga or pomade. Ganyan. Doon tayo sa eyeshadow. Ito yung eye palette nila. Blockbuster Nudes yung nandito sa akin. Transform effortlessly from roll to roll in this 8-in-1 multicolored eyeshadow palette. It has everything you need to create the look you want to achieve. Okay, sa laki niya, I think sulit yung 495 pesos. Malaki to, guys. You get 8 shades, pero malaki siya, sis. Malaki. Tingnan niyo yung palad ko. Malaki pa sa palad ko. Ayan yung brown. Shimmer shade nila. Ang ganda. Ito yung medyo parang orangey na shade. Medyo powdery yung matte, pero okay lang yan. Meron sila nung white. Usually, ito yung ginagamit ko pang base. Hindi siya white. More on cream na shade, pero it's matte. Next, yung brown. I think pwede rin itong gamitin na pang contour. Mamaya, yan ang gamitin natin kasi wala akong nakikita dito na pang contour natin. Next, shade. Okay. Next. Okay. Ito, medyo hindi ko na nagugustuhan itong shimmer na ito. Medyo may fallouts siya. And then, last is yung parang black, yung darkest shade dito. Alam mo, feeling ko perfect to sa gagawin kong look ngayon. Kasi gusto ko nga foxy eyes. Let's see kung ano magawa natin. Sa totoo lang, hindi ako nagre-rely sa swatches pagdating sa eyeshadow, ha? Kasi iba kapag nilalagay mo sa eyelids. Based on experience, ayoko nang umasa. Minsan sa maganda sa ano. Ay, pero girl, ang hirap tanggalin ito, ha? Nag-iwan siya ng stain. Pagka ganyan, ibig sabihin maganda yun kasi maganda yung kapit ng pigment sa skin. Hindi na ako mag-eyeshadow primer kasi napansin ko parang, uy, maganda yung kapit niya. So, unahin natin tong shade na to, which is yung cream na matte. Let's get EO2 Flat Blender para sa ating base. So, panlinis lang siya nung areas. Base lang talaga. And para malinis na rin natin yung ilalim ng brows. Next shade, kunin natin to. Ito, and then ilalagay ko lang siya sa outer V. Kasi tinatansya ko pa kung gano'n siya ka-pigmented. Pwede siya pang transition. Okay, lagay na natin siya sa outer V and sa crease. Very powdery siya. Pero maganda naman yung kapit niya sa eyelids, so okay lang yon. So, hinihila ko lang yung color palabas. Ito naman, same brush, ito. Ini-intensify lang natin unti-unti yung kulay. Okay, next shade, itong brown. Ayan. Actually, hindi ko rin alam kung ano yung ginagawa ko, no? Parang pinapatong-patong ko lang siya. Ayan! Ayan, medyo nagkakaroon na po ng pinabukasan tong ginagawa ko, no? Lagay ko lang siya dito, half ng aking outer V, outer corners. And then, hinihila ko palabas. Pero maglalagay din ako dito. By the way, ang gamit ko na na brush is yung crease brush. Next, pencil brush na yung gagamitin ko. And, kunin na natin tong black
na yung shadow. Para ako nag-eyeliner, parang ganun lang. Tapos hinihila ko lang siya palabas. Let's swatch itong Scene Stealer Gel eyeshadow nila. Baka hindi ko siya magamit, hindi ito yung bet ko na color for my eyelids. Pero isa-swatch ko for you guys, ha? Ayan siya. So hindi yan yung nasa isip kong look ngayon. Meron pa naman tayo isa pa. Scene Stealer Liquid Eyeshadow. And this one is Enchanting Brown. Ito siya. Wala akong magagamit sa kanila kasi gusto ko maninis lang yung ditong parts. Dito sa dalawang to, mas bet kong gamitin this one. Mas malapit siya dun sa kulay nung sa eyeshadow eh, no? So, sige, yan yung ilalagay natin. Dito sa middle part. Oh my God, ang hirap i-blend. Once na mag-set, ang hirap niya na i-blend, sis. Kailangan mabilis. Alam niyo, I'm having second thoughts dun sa nilagay ko sa aking eyelids. Itong nasa gitna. Itong liquid eyeshadow nila. Kasi hindi siya ganun ka-metallic and as glittery as in-expect ko sa liquid eyeshadow. Kasi kung ganito lang din, pwede mo siyang makuha dito sa eyeshadow palette. Okay, let's try. Napatungan ito ha. Kasi ito maganda na to eh. Niisip ko tuloy sana siya na lang inilagay ko. Ayan eh. Ayan. Okay. Let's make patong-patong na lang. Ayun, diba? Mas matingkad pa nga yung ano. Mas maganda pa nga yung itsura nito. Clean ko lang yung edges. Patong na lang natin siya. Pwede nyo rin itong gamitin as highlighter. Yan yung gamitin natin na highlighter mamaya. Okay, dito na tayo sa Showstopper Liquid Eyeliner. All Day Black. Yes, felt tip siya mga kaibigan. And it looks like this. Ayan. Uy, maganda. I trust Everbilena pagdating sa eyeliner. So, medyo promising to sa akin. Okay. So, ang gagawin ko is foxy eyes tayo, no? Okay, ito na. Maglalagay na tayo dito kasi yun nga yung foxy eyes. Kailangan pataas dito, tas dito, pababa. So, let's see kung magawa ko. Let's hope for the best. So, para mas tulis siya, and mahirap kasi mag-work with liquid eyeliner kasi kailangan talagang perfect na perfect siya pag liquid eyeliner, diba? So, kunin natin yung eyeshadow dito na black. Actually, hindi siya black eh. Parang more like black brown, brown black, parang ganun. Hindi siya black na black talaga. So ipapatong ko siya dun sa edges ng eyeliner na nilagay natin para hindi siya, you know, yung perfect na perfect yung itsura. Naka-eyeliner but smoky yung edges. And ginagamit ko is small angled brush dun sa eye essentials. And then dito, ito kasi yung pinakamahirap na part. Kailangan talagang tulis siya. And then i-connect natin siya. So ilalagay natin dito din sa inner corner ng mata. Kunin natin yung brown, and then maglalagay na tayo sa lower lash line. Wala silang mascara, so magmamascara lang ako, and lashes, I will use Lash Lab. Nakalimutan ko na kung anong pangalan nito, Kimberly yata. Alright, ang pinili kong lashes, kailangan yung mas mahaba dito sa dulo, tapos maiksi dito sa inner corner ng mata. So para talagang, alam niyo, pag ganun siya. Tapos, nag-tight line ako. And then, let's move on sa contour. Kasi tapos na tayo sa eyes. Okay. Contour na tayo. Ito yung gagamitin kong pang contour. Okay. Yung nasa eyeshadow palette. Kasi gusto kong subukan. Mukhang maganda naman siya pang contour. So, oh, see, pwede. Sobrang pigmented lang. Kaya, itap nyo muna yung brush, ha? Rising Star Lip and Cheek Paint in the shade Delightful Damsel. 10 grams yung laman niya. Kamukha niya yung peripera. Diba? Ganito yung peripera. Doe Foot Applicator. Ay! Hindi siya ganun kapula. Pwede mo siya i-blend and velvety siya, guys. Alam niyo parang more like glossy eh, yung kanyang consistency. Parang may silicone. Ay, gusto ko siya i-try. Okay, try natin siya sa cheeks, of course. Okay, madali siyang i-blend. Ayan, mga kaibigan. Dagdagan pa natin. Kahit na may powder ako, may foundation, hindi niya naiistorbo. Parang siyang primer, yung consistency niya. Parang may oil, parang ganun. Pero more like silicone eh, parang ganun. Parang okay siya pang everyday. Try natin sa labi. Take note ha, matte foundation pa yung gamit ko ha. Ay, ang ganda niya. Ay, wait, bakit ganun? Parang nahaluan ng foundation. May foundation kasi yung labi ko. Ang ganda, very natural lang yung effect. Ang ganda niya. Let's see kung nag-iiwan siya ng stain kasi meron pa tayo isa pang itatry. Yes, nag-iiwan siya ng stain, guys. Maganda to. So far, ito yung pinaka-bet na bet ko. And also the foundation. Maganda rin yung foundation, guys. Scream Queen Superstar Matte Lips. Let's try this. Okay, ito yung itsura niya. Let's swatch. Babagay ba siya sa eye look natin? Para ang tapang na masyado. Let's see. Hindi ako fan nung shade. Para mas gugustuhin ko ito na lang. Ito na lang, guys. Sobrang tapang na nung itsura ko. Okay, ito na yung susuotin ko. And then, tapusin ko lang yung aking hair. And then, I will be back. Wait, may nakalimutan akong gawin. Highlighter. Diba sabi ko gagamitin ko yung highlighter dito sa eyeshadow palette? Okay. See, pwede. O, diba? Ito yung ginamit ko, guys, ha? Ito.
Okay, so here is our finished look. Bagay naman yung pa-curl curl natin, ano. Alright, napansin ko kanina, nag-blot na ako. Kasi parang nag-ano siya, nagbubuo siya dito sa area na to. Siguro dahil medyo makapal yung in-apply ko dito. Dito sa kabila, okay naman siya. So, mas maganda yung sponge talaga kung gusto nyo medyo hindi ganun ka sobra yung coverage na to your liking. Depende ha, kasi ako I have textured skin. So, pansin ko parang mas okay siya dun sa side na sponge lang yung ginamit ko. Compared dito sa kabila. Dito kasi parang, alam niyo yun, meron ako mga visible pores. So, obvious na obvious yung visible pores. Pero, I like it pa rin. Okay, so far, okay sa akin yung foundation. Yun nga lang, kumuha ako ng photo with flash. Medyo, maputi yung mukha ko. Pero sa personal, hindi naman. Kaya tinitingnan ko yung sarili ko sa salamin, hindi naman. Pero ang tapang ng mata ko, no. Pet ko siya, pero alam mo, first time kong gawin tong foxy eyes, ha. Pero I like it. Try nyo rin, guys, ha, yung ginawa ko kanina. If ever nagawa nyo, tag nyo ako sa Instagram. Parang tutorial na rin yung ginawa ko kanina. Pero alam nyo yung tutorial na first time kong gawin. Pero let me know. Comment down below kung kumusta siya. Ito, gusto ko rin siya. Ito, yung spotlight na lip and cheek tint nila. Eyeshadow is okay. Okay naman sa akin. Yun nga lang medyo, siguro kasi medyo nabuburingan ako sa shades. Parang yun na lang siya lagi. Parang always ganito. Pero anyway, nude kasi siya. Blockbuster nudes nga eh. Yung shimmer shade niya, ito panalo to. This one, yes. And also, ito pwede mo rin gamitin siyang pang, actually kahit pang kilay pwede. Pwede rin pang contour. Ito din, pwedeng pang contour. Ang laki kasi nitong dalawa. Ito, nalalakihan ako dito sa dalawa na to. Kaya, lalo na to, kasi ito, hindi naman siya ganun kagamit na gamit sa akin. So, parang waste of space dito sa palette. Pero sa akin lang naman yun. Yung matte lipstick nila, parang okay lang. Hindi ko, common yung shade. Parang ang dami ko ng lipstick na ganito. Itong powder foundation, hindi ako pala gamit ng ganito. Mas nagmukhang matte na matte yung face ko sa kanya. Kung meron kang textured skin, siguro pass ako dito. Hindi talaga ako pala gamit ng ganito. Mas gusto ko talaga yung mga setting powder. Alam niyo yan. Siguro sa akin lang pass ako dito. Pero kung okay na sa inyo yung powder lang na alis, yes. Ito sayang, no? Hindi ko siya na-test out. Pero okay naman siya. Can't complain. Wala naman akong maano sa kanya, masasabi sa kanya. Kasi hindi ko tinry. Eyeliner, guys! Ang ganda ng eyeliner nila. Kung beginner kayo sa pag-eyeliner, kasi ako, until now, hindi pa rin ako sanay mag-eyeliner. Masasuggest ko to sa mga beginners, maganda siya. Yung liquid eyeshadow, nothing special. Parang pwede mo naman siyang makuha dun sa eyeshadow palette. So parang siguro sa shade na lang din, depende kung meron silang ibigay na shade na pack. Hindi ako sure kung ano yung mga shade na available kasi ito lang yung na-receive ko. Pero quality-wise, nothing special pa rin. Kasi okay na yung eyeshadow palette sa akin eh. So, yung liquid, parang medyo mabilisan siguro na lakad. Gusto nyo lang ng may extra sparkle, may kumikinang-kinang dyan sa mata nyo. Sige, pwede. Gusto nyo pa ba i-wear test natin foundation? So, hindi muna ako magpapaalam. Babalik ako mamaya kung kumusta siya after ilang oras. Pero so far, ang tagal kong nag-makeup, nakadalawang oras na ako. O, diba? Ganun talaga. Pagka, ano, yung nag-makeup ako na, tapos nag-ayos pa ako ng buhok. So, dalawang oras talaga ang inabot dito. Opo. So, babalik ako mamaya, guys, for my final thoughts. Especially sa foundation. Okay? 7 hours. Okay? Isang beses lang ako nag-blot and malagkit na siya. Alam niyo, okay yung foundation eh. Kailangan ko lang talaga mag-set. So, hindi kasi ako nag-set with setting powder, I mean. Ang ginamit ko lang is yung foundation. Kaya, tingnan niyo naman yung kintab sa aking face. Diba, medyo medyo malala na po siya, no? Pero maganda yung eyeshadow, yung eyeliner. Yung pangkilay, pass ako dun, yung sa eyebrow pen. Kaya nga mag-blot ako, nahihiya ako sa kintab. Tingnan nyo, oh. Ang oily na. Kaya talaga, lifesaver talaga sa oily skin yung nagbe-bake. Nag-post ako sa Instagram nung look ko. Maraming nag-compliment dun sa ginawa ko, dito sa ginawa kong look. So, ayan. Maraming salamat. Sulit naman pala yung dalawang oras na pag-makeup po. Wala na akong na-vlog for today kasi nga, ang tagal kong nag-makeup. Alam niyo parang, anyway, nag-enjoy naman ako. Yun ang importante. Tingnan nyo, kahit yung nilagay ko na eyeshadow dito, kahit na nag-oil up ako, maganda pa rin siya. Maganda yung eyeshadow, kaya nga, di ba, na nag-swatch ako kanina, ang tagal, ang hirap matanggal. Thumbs up ako doon. I would say this one is
yung formula nito is different than yung Ever Bilena. Kasi yung sa EB or Ever Bilena or EB Advance, parang hindi ganun kakapit eh. Ito makapit talaga yung eyeshadow nito. Alright, yung foundation, gagamitin ko siya ulit definitely. Maganda siya kasi pareho nga siya nung Infallible. Ganun na ganun yung itsura ng, I mean, yung finish niya sa face ko. Lightweight naman siya, yun nga lang, mabilis akong nag-oil up dahil hindi ako nag-setting powder, hindi ako nag-bake. So, yun lang talaga ang sikreto. Kailangan talaga mag-bake, lalo na if you have oily skin. Yun nga lang yung lalagyan. Yung lalagyan ang medyo, siguro mas okay ito kung clear yung pinaka-bottle. O, diba, nangingialam na naman ako. Kasi parang hindi, wala lang siyang dating sa akin. Parang cuticle remover. Sana nagustuhan nyo to guys. Hindi ko na pahahabain pa kasi alam ko mahaba na tong video na to. Sana na-enjoy nyo. Sana nagustuhan nyo. At kung meron kayong mga request na gawin natin or reviewin natin, let me know. Comment down below. Thank you so much for watching. Sana na-enjoy nyo tong video na to. At kung oo, don't forget to thumbs up. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, make sure to subscribe and turn on the notification bell para updated ka every time na meron akong bagong upload. And I will see you again on my next one. Bye!